نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. يا ربي لك الحمد في القرآن ولك الحمد في الإسلام. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا. Maurit wallah mga mu'mina, mga dato, agus kanwa mga bae, tumakinag si sagyang kaya seminar tanong. Madagla iya pag-usay na kan bakano ang mga pagariko na kagiging oras na tunay mapunto. Pada mapipikira ka na yung dating Tagalugas, sino ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Ano maganda? So tignan mo sa tawa, di niya katawan ni puna niya na di kisampay ko. Diba yun? Pinag-importante ko manusia. Kailangan na ikado na tutig mga lukas sa dipandi kumasa na mitarang bengko kara. Sa man sa malimon na ba yung mabinanda na padag kumataragan ganyan. Kailangan na yung kaya lagi na iya kasiminar importante si kuya. Kailangan din na dito no si kapabayaan sa mga ginawa tanong. Sa tawa, pabayaan yan na tawa niya lapis. Langwa na tao na inumabibisi si kugalabukyan. Kagiya, ay pipikir niyan na hinahanap na yung parang pangarap sa buhay. Katulad yung mga negosyante, lalo ngayon, December, sabi mo, bakit ka na busy sa negosyo mo? Sabi niya, kasi kailangan busy rin para may pera. Kung may pera, matutupad ang pangarap. Ano ang pangarap mo? Gusto ko sana makabili ng mga sasakyan, Fortuner, makabili ng palasyo. Tanong mo sa sarili mo, kung may pera ka, hindi ka na pwede makabili ng bahay, sasakyan, kayo naman ng mga lalaki, kahit anong gusto mo. Kaya mo kung mayroon kang pera. Yung mga tao dahil sila ay busy sa trabaho, lalo sa negosyo, dahil sa pangarap. Tayo naman ang mga Muslim, sakta ng mga Muslim, na ay may kalala na dalawang pangarap natin. Huwag natin kalimutan yung dalawa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar. Ginani pangarap tanong, Ya Allah, o aking Panginoon, ipagkaloob mo sa akin yung magandang pamumuhay sa mundo ito. Sumapit kawiyag-wiyag. Ganon din sa kabilang buhay. Paraiso at ipalayo ako sa impyerno. So Rasulullah, sa mga sahaba, na ginand ni Pirumasaya ni Rana. Ginand ni Pirumasaya no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba. Ando man ikapakadya ka po dunia, na makadya ka sa lungan ng mori. Na makaligtas kasi ko, apoy ko narakadyahan na. Naman to ito. Nalangwa na galbag, na di ka kisampay, barat gay dunia, di ka kisampay si sagyan ko ta, pangarap ka, udin ka maso, agyan ko to alalan. Barat yan na sinabi ko sa inyo, yung mga negosyante, busy sila, lalo sa December ngayon, ang tapiran na para pera. Na hindi ka na pwede may pera kung wala kang negosyo. Na hindi ka na pwede may negosyo kung wala kang kalam-alam. Kailangan ng tapugan na di ka, miyaswa ka, gulalan ka, successful lagi ang utak kawiyag-uyag. Na, lagi na nan mambu. Di ka pagkasulsi ko surga
taman sa din ka maso aging kutwalalan na ayalalan ko surga ng pagmamahal sa Allah. Bubaya ko Allah. Ridwanullahi subhanahu wa ta'ala. Kabubayan ka sa Allah. Nakabubayan ka niya. Na di ka kabubayan wa Allah, taman sa di ka mukit sa aging kutwa proseso. Di ka mukit sa aging kutwalalan. Nato na ilalan sa saging kutwa kabubayan ka wa Allah. Nang galabag ka nagkasumanga, galabag kay kiswatian ka. Nato na ikakiswa nga saging kutwa, galabag kay kiswatian ka wa Allah. Napaganiro ka. Miya ganad ka, miya suwa ka, pinggalbag ka, kaya bubayan ka wala, miya kasurga ka. Di na nikikisampay yung kawan. Na basta di ka san mukit, di ka dumisampay sa gibuta surga. Lagi din mambu. Pipikiran ka na, pumasa ka sa palasyo, kundo, di na nga ni sa nabkubayan ka. Kikisampay nga rin, napakitan ka alala. Mapipikir ka din siya, sabi lang, mangarap ka ng mataas, libre, walang bayad. Ha? Pipikir mo ka na, tiyasa ka na, kailangan na makambulay ko sa niya kapiapir palasyo. Ngayon to, na para, anang pagkalimut so ay manan yan, napatapang ang punguranaw, adi sila mga seminar siya manan yan na wala. Kailangan na matatawar ko to. Na akikisampay ka rin sa giyang ko tayo manan yan nalala, na tikawad na pirakaka. Diba yun to? Na akikisampay nga sa kita pa mo sa pirak, na kung mayroon ka, magandang negosyo o magandang trabaho. Nakikisampay nga ro na mayroon kang kaalaman-alam. Kagagawa nga sa mo ta kaalaman-alam ilmo na pagandad ka. Nagiti ka importante aging iman. Learn, knowledge, pangarap sa buhay. Dama naging ta kayo. Na importante sulagi da iya. Na, pag usahin tayo aging ta kay importante aging mo to kakanalatan mo sa Allah. Kasi iba-iba yung mga tao. May tinatawag na mga atheist, akla niyo, di sila tumatarima sa baad na Tuhan. Ano man yan na paparatihan yan, nugay na parang baliwala. Mana, tingin okay na daw tala. Okay na lang, bunpagasaga din si Kuya Manan yan na tangilan yan. Ayun sa mga nabi, nasiyugusiran wallah subhanahu wa ta'ala kaan katukawin. Barato. So Allah, naayakyaw sa iyo ng mga ulama, pinapunisugid ang tanwaya ka, at pipigirang napahusay na kantukanwa, importante, naging kutang manan yan na mga amal, o ginang tapang yato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-imanu billah yatadamman arba'at umur. Pemana so kapurat yatan si Allah kailangan dan makapangin benar. Makapangin benar tanu sa mataan suwallahu ta'ala na ayat tanu Tuhan na inadit tanu niyan na gurung tanu pagendud. Agina ni minitaling mo mga nabi na ayamala na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagampaganayron ang akutarimata no sa suwallah na khalikun. Sa kanyan imiya nga din napagaling ta'al fitra. Kullu mawlud yuladu ala al-fitra. Fa'abawahu ayuhawidanihi ayunassiranihi. Fitra, ginani kailangan na sa bundan. Ito yabtiruna fitra. Ayabtiruna fitra langwan ay inimbawata na inimbawata sa fitra. Mana nasulaw ta'ala na inadintano niya ka adna pakaantapan niya kita no na ayatat kebaluy manusia Yahudi, kebaluy manusia Kristian na pong gugunalok siya ukid na yan kalabitan ng mga hindi ka bubukutik bala ka nakagapit
So Allah Ta'ala na kailangan din at tanggal tanong sa ginawa tanong. So Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam na inirupan yan, ayak inimbuata ang kumanusia na si Sagir Kutwa, Filter. Na akat kubali yung manusia, Yahudi, Christian, at kisarap si ikuyaman yan na, looks. Inantan wallah, limada khalakan Allah. Na ayah sabab na lina'abud Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tanong sa kanila masimbol. Na umadasan sa manusia, na may ilang sukawiyag-uyag. May ilang sukawiyag-uyag ka. Lina'bud Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat yan, naging cellphone. Bakit itong ginawa itong cellphone? Anong dahilan? Ito na isabak. Text, tawag. Di ba? O di nun magamit, anong gagawin dito? Ipapasura, di ba? Iba lang lagi din kaya baso. Ito na kaya na sa gingay baso. Lalagay ng tubig, soft drink, para, di ba? Pero kung hindi mo magamit, saan ilalagay? Basura. Diba gano'n? At na din yung microphone. Kapag usara sa communication, tawag o di nakatero sa ako. Na o di ron maadun na, bangad pilabod nga makailang sipo. Ano yun ba na? Darpa ka. Na lagi dumanusiya. Sumanusiya, na inadnuwallah ka, lina'bud Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tanong mo simba sa Allah. Ugay na, andun ni kada tanong sa ginggo to, kasimba tanong ko Allah. Ang tanong yung resulta. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. That's Allah ta'ala. Andun ni kada ka sa ginggo ta fitra, kiadnar ka wallah. At Allah ta'ala, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Sa tawa, mawa, tumalikod. Talikodan ka, giyang ko to, di ka kapluluba si Allah. Hindi ka marunong lumingon sa pinanggalingan, na hindi ka makarating sa paruroonan. Hindi ka kisampay. Kasi Allah talatina, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Sigurado din, asawab sa miyada ka sa giyang ko to, fitra, at kiadnar ka, napakadapanas nga wala sa giyang dunia. Ang tao ngunit tawa kabaya na makadapanas. Dito man na tao, aba niyang kabaya, makadapanas ka. Inuso manusia na mararasay sa giyang ko talinian, kapanagunta man si sa giyang ko to, agalbag ka. Ayaw matataguon na uba din makarundan na uba makadapanas si ko kawiyabiyagi. Ugay na suwallah, na piyaki sagutan niya na anday kada umanusya sa iko fitra kiadnaw na sigurado na pagkadapanas na wala sa naging kaya dunia. Kailangan na sagot dalo. Isi nga sunegosyante. Sunegosyante niya, kabibisi niya, nakagiging ko tuwa, pangarap sa buhay. Giyan ko tuwa, sanggilan niya sa bubod makapamangan niya, bubod makadapanas na yung manan niya, napawila niya. Di ba yun, di kabibisi niya. Estudyante, bakit ka nag-aral? Sabi ng magulang, anak, mag-aral ka ng maayos, pagkatapos, para mayroon kang magandang trabaho. Bakit kailangan magandang trabaho? Para mayroon kang pera. Bakit kailangan may pera? Para hindi ka pagkadapan na siko sa lakaw di sa lakaw. Di ba yung mabipikiro? Naswalla, na ino kailangan na, sabutan naswalla, naruntan o pagapas, kagiya, o dito no pagapas iko Allah, na ay resulta o kawiyag-wiyag na, kapakaroon din na kapakadapanas. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Sigurado din, pakadapanas ng siran wallah, di ko ta mga tao, di lang katawan, at ito na iniya din si saging kaya dunia. Nalay na mga kapakadapanas sa dunia, وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ خَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Si isa lungan na mauri, kapakadapanas sa dunia, kapakaroon din sa lungan na mauri, mata na tigwala. Uyag na misiran sa lungan na mauri, sa pag-uyag tanong wala abuta, wal-iyag billah. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa kad kuntu basira. Hey, kad na namin, inugi mapugulaw namin. Asi ko katatawa mi sa dunia na mapeso kapagalan. Na tigwala, kadhalika atatska ayatuna fanasitaha. Sabab sa kalipatan ka sa wallah. Nagina ni sabab. Dengan man to unso kiadnar ka wallah, lamya karon.
Tailan ni man. Diyan kay dunia, wa ma qadarullahi haqqa qadri. Lang mo na di manggulaula, natatarima ang tanong, agiyan ko tuwa, numero ko na iman. Tu'minu billah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhir, wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah Ta'ala. Diba, ginani doktrina tanong mga Muslim, tanggapin natin si Allah bilang Panginoon, yung kanyang mga anghel, parating tanong sa mga malaikat, wa kutubihi sa mga kitab, wa rusulihi na gusto mga sugo, wa bil yawmil akhir, kailangan na parating tanong sa kabilang buhay, wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah. Lahat na tadhana, walang mangyayari sa mundo kung hindi sa kapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sino nakaprograma sa mundo? Bakit nangyari yung mga lindol? Yung mga tsunami? Sabi ng iba, lumakas ang ulan, lumakas ang anong, kasi yung mga ano na, pinuputol yung mga kahoy sa, yan ang dahilan, hindi mga kapatid, hindi ka dahilan. Ang dahilan po, yung sinabi ng Allah, walillahi junudus samawati wal ard. Sulang ano mapapadalam sa ginya pagitan ng langit at lupa na palit ito sundaro Allah. Hindi pwede mangyayari sa mundo ito kung hindi sa kapahintulutan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil na mapagulaula si iko dunia inunta sa kabay Allah. Ugait na ayas sabab akap keedin o mga awida akal, mga problema na sabab si iko kiyang gulaw-law mga tao sa marata. Sabab ko kiyang beraduso mga tao. Nagito, kaya kataling mo tayo sa tiyo ba yan? Kaya kataling mo Allah sa tiyo ba? Sabab sa giyang ko tayo mananiyan na sa mga tao na dairang gulaw lang giyang ko tayo mananiyan. Nagito mahurip no Allah. Nagito itiktan wa lahat ng pinanganak ay pinahanak sa fitra. Paano siya magiging Hudyo, magiging Kristiyano dahil sa kanyang mga magulang. Yun is sabab. Tayo ay linikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sa may intention. Paano tayo gawin sa mundo ito? Ito is sabab. Lina'bud Allah pala tayo ay sumamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naanan ni kada tanusan, mangurip no Allah, mga pagari kung gusto ng mga ina, na hintayin mo ang parusa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handid ni kada akas isaging kanan, abatad, akyalipatan ka sa Allah, sigurado ay darating sa iyo ng parusa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagimiyada su antap, akyad na si manusia. Lagi ka, niya masaka sa siya, meron kang pinili. Kaya kung hindi mo magamit, saan mo lalagay? Itatapon mo sa basura. Di ba gano'n? Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay tayo ay linikha dahil sa tayo ay magpapalapit sa Kanya, sumamba lamang sa Kanya. Kung hindi tayo sumamba sa Kanya, ano ang gagawin ng Allah? Galit sa atin. Kung siya ay galit sa atin, hawak niya ang mundo, sa Kanya nikirik sa ginga dunia, napakataling umaniyan ang tanong, sulang mo na pingbaran ang mga tibang Allah. Nagito mga rip no Allah. Kailangan nasabot tanong, lahat ng pinanganak ay pinanganak sa fitra. Ay kakabaloy niyan, Kristiyano ay kabaloy niyan Hudyo na dahil sa kaniyang mga magulang. Ito sabab. Lagi ito mabi. Tuos sa suwallahu ta'ala nas kaniya ni ikadua. Ito na ituos. Dalalatul aqli ala wujudillahi subhanahu wa ta'ala. Palatandaan sa ang Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ay tunay na dakilang lumikha o Panginoon. Wala ayan, dito sa kakasabutitan sa mata na suwallah, na sa kanya ni Tuhan, na yung mga utak natin. Di ba? Bigyan tanong sa pamikiran. Yung inibigyan tanong pamikiran, kung kapag-usara tanong ron, sa kamamataan ni sa mata na suwallah, na ayatan ng Tuhan, na ayatan ng simbaan, na guruntan ng kumbalingan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasi yung mga ateist sabi na, nakita mo ba ang Panginoon? Nakapunta ka ba sa paraiso? Di ba gano'n? Yan ang mga tanong.
Sabi ko, hindi ko nakapunta sa paraiso, hindi ko nakapunta sa, hindi ko bakit mo naniniwala sa may Panginoon? Bakit ka naniniwala sa may perso, hindi ka mo nakakita? Hindi mo nakita. Pero gamitin natin ang otak. Usap tanong sa pamikiran, dalalatul akil, ala ududillahi subhanahu wa ta'ala. Siko, kababali wallah askan yan na, tanong Tuhan, o tanong bulingan, o tanong simbaan, patut sa yaman na nila kapangalibuban. Allah subhanahu wa ta'ala yakul, alladhi khalaqas samawati tarawnaha bighairi amal. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, palatandaan, katotohanan ang ako ang Panginoon at ako ang dapat sambahin sa kanila. Tuos sa manan yan na Tuhan niyo, simbaan niyo na yung langit na nakikita niyo na walang haligi. Hindi pwede mangyayari ang langit kung walang gumawa. You know, di na ni kaduma na so kapag may kinatano ron na isa din ipagkabagabagan agyan ko kapakapunalamat umanusia si ikwallah kapakapumbalingan umanusia si ikwallah na so kababaluin ka pag-usar na ka so pamikiran na ka ukiadnar ka wallah kiadnar ka wallah sa mata-mataan apad sa tuos asakan na inadna ko wallah nagpumbalingan ako ko wallah nagusimbaan ko sa wallah na so kailay ako si ikuemanan yan na langit sa daban niyang tukod. Impossible ba maada na dabaon? Miyan. Laman na ito mga orip ko, Allah. So, kaya usan ang garo, iba na tiyan. Nagidaging ka iya, walay. Yung kaya walay, naupang ko na di ron mag-istorya. Sinasabi nito naman ang bahay, walang tumayo, walang gumawa. Naniniwala ka ba? Sabi mo, sira ulo itong tao eh. Bakit sira ulo? Kasi hindi na tinanong may tumayo dito sa itong bahay. O na, pinutulog ka, natural, itong natural, wala naman ang gumawa. When may add, ito impossible. Ganon din yung mundo. Yun niya, na makupunutular ka na, hindi pwede mangyayari ang mundo at pagitan ng mundo kung walang gumawa. Ginanikad mo sa kailangan ang matagad tanong, as kita no, na inadin tanong Allah, na pag-usal tanong sa pamikiran tanong, na gurong tanong, balingan. Tayo ay magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil tayo ang linikan ng Allah sa mundo. Ito kailangan na. Ikatlo, na dalalatu siya ala ududillah. Yung mga banal na pinahayag ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Kopi Abraham, Taurat ni Moses, Ebanghelyo ni Isa, at Quran ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalo yung Quran, kasi yun naman ang Taurat, Ebanghelyo, ay biktima, wala na yung original. Tapos na yan, dagdag bawas. Pero ang Quran ay nasa atin na walang bawas at walang dagdag. Ito ang tunay na original na pinahayag kay Muhammad sa pamagitan ni Anghel Gabriel. Itong Quran. Yung kay Quran, apangitabantan o mga Muslim, dahil ano yun man? Arawat gabi. Di na sirat al-mustaqim. Aking Panginoon, patnubay po ako sa tuwid na landas. Matuwid na landas. Anong matuwid na landas? Katulad na si Noe, anong programa nila? Sabi, matuwid na landas patungo sa kaunlaran o patungo sa pagbabago. Lahat ng tao yan ang gusto, matuwid na landas. Lagwa na ito na, mapipikiran na, ano ba na ikatunan niya sa gimuta tito? Apyagin kaya masana, mangingin benar tanong, sa ayabu, a solution, akakatuna tanong na umani sana, matagos sa gimuta tatuwid na landas. Andun, ni kada ka sa gimuta tatuwid na landas, wala na. Di ka bang rapper? Pumunag pa kasi sa gimuta manan yan, nagidagi yung masuswatan na yung mando. Pagkataling umasot, tiyo ba, o wallah, o pisa ka tanong na gusto mga ingat tanong, na ilan yung kasolusyon na miyawa tanong si ikulalan. Na sukyawa tanong si ikulalan, na piyakataling mo wallah so tiyo ba. Barat yan na lagi tanong, o napulutong tanong, kalang tanong mabibiktima, nabay manan isa dua. Ibarat kayo, miyakataling umarap tanong, iska, manegosyo. Iska na miya kasundot tanong, pero hindi ada tamok tanong amranaw, Cebu sa Lanao del Sur, na pinakamay ito, ang ada tanong tamok, na 5 ka bilyon. Na saging kaya pagadiin na 3 ka bilyon. Naman, nakala po na pinakamino sa ada tamok ka. Tanungin mo ang sarili natin, bakit ito nangyari? Anong dahilan? Ito na isabab.
Na akisi ang tanong na so mga ginawa tanong kag miyawa tanong si sagim ko tualala agay at isampay tanong sagim ko tamanan yan. Di ba gyud to? Na ayaw mo solusyon yan ang balingan tanong. Di na mo solusyon. Kung di kang balingan si sagim ko ta okay. Kaya binasan ka ginawa na kaya binasan ka sa pamilya ka. Na ayaw malalasunod ka. Di ba gyud ti Kristo? Na ayaw sabab na upang ako pagilay tanong na kung mga ginawa tanong. Na ayaw mo solusyon nambuling ang tanong, si Iku Allah. Naso ilenyo, tigtan mo, pati sa tuos sa Allah Ta'ala na sa kanya ni Tuhan tanong, kung tanong pagapas, na suminitaling man yan kita nuwa kitab. Agi na sa Quran. Na so kinitaling man yan tanong na sumanusiya na makikinanglan yan agiyang kutwa kailangan yan. Sumanusiya na makikinanglan yan agiyang kutwa kamapian yan sa dingay dunia. Nakamapian niya si Salungan Amore kadud na manusia baliginan imatatago na pamikiran. Ugain na din ka din matuon swema na niya na tarutop makikinanglan kasi ikudunia na ayamala na Salungan Amore uli ka mukit si saging utalala na untol. Gina. Taman sa di ka mukit saging utalalan a untol na di ka disampay si saging utama pikir ka mo. Ugain na ileni sa Quran. Kaya pingguna na niya nagtanong nagyang ko to amat kaya apag kitang tanong si iko kawya yung tanong sa giyong kaya dunia. Kagiraw tanong, ihdina siratal mustaqim. Ya Allah, guna na uwa kaming ka si iko lalan amatito. Dahil na tayo mananiyan na ba niya di ka ba yung talalan amatito. Walang tao kung hindi ang gusto yung matuloy na landas. Dahil na tayo di ginani kami. Ugay na so Allah, nakalipit ro Allah. Ay, oripong ko. Kailangan mo ba ito na landas? Sabi mo, opo. Siyempre, anong sinabi ng Allah? Dhalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Yan ang kitab. Banal. Katan sa Quran, adid na sangka-sangka. Lagyan na ni Pura o ingulalan kaso, mapapadalamisan na mataan at katulog ka din sa katugumpia ko dunia. Nagukatulog ka din sa katugumpia sa lungan na more. Na taman sa disan mukit sa manusia. Si isagyan ka ng apitir wallah ay tagumpia ko dunia. Na di ka din matulog sa manan niyan na mapia kawayabig sa gyan ka dunia. Na di ka din matulog sa mapia kawayabig si salungan amore. Hagis wallahu ta'ala natin yan na man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Yan ang kondisyon. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Pangako ng Allah subhanahu wa ta'ala, sino po sa inyo? Sadin san gulabakar kanu sa kamapin. Man amila salihan, sino sa inyo gumawa na mabuti sa mundo? Lalaki naman o babae? Siya ay tunay na naniniwala kay Allah, tinanggap mo si Allah bilang Panginoon mo, anong reward ng Allah subhanahu wa ta'ala sa'yo? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ibibigay ng Allah sa'yo ang mabuting pamumuhay sa mundo ito. Ibigay ka wallah. Okay, nauding ka paratiya sa wallah, di kang galabag sa galabag kamapya. Saan ito malalaman yan? Ano nga nagkakuha, aging ka na naimanan yan na Peter wallah. Dabang ang gatunang, kadabar ka sa ni promise. Ano mo rasi ko wallah? Naso kini-promise ng kaon wallah na umada ka sa giyang kanan at tigo wallah. Inibigay niyan ka promise o kapaparatiyan ka kiyang galabag ka sa manan niya, nagalabag ka mapya. Naayak ka na yung ka na sumanga tiwa wallah. Nagusumanga paro sa wallah. Nailan yung sa Quran. Kaso Quran na ilan yung mga ulit wallah. Kapag mapapadalam si Quran na tarikh, sirah, history. Talambuha yung mga nauna sa atin. Na ilan yung sa Quran, dua kaya panutulo no Quran. Positive, negative. Ha? Yung mga tao na pinaliwanag ng Quran ay sila ay mga taga paraiso. Yung mga tao na pinaliwanag ng Quran sila ay nasa apoy sa impyerno. Ginabuhi ko. Inipaliwanag, wallah, initurun, wallah ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumiyangaw una miya maging tao. Ugaid na piyakarayag ko Quran. So kaya pakarayag ko ng Quran na piyanutulian sa mga tao as successful, na piyanutulian sa mga tao mananiyan na ya tembang ko dunia nato ni kiawrian si ukawiya-wiya ila ni Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam minisampay si ide diyan sa siyaw gatos agu 50 agu di ba 950 years
umabot ang edad ni Nuh. Araw at gabi. Araw at gabi nagkukwento, nagdadakwa. Ya qaumi i'budullaha rabbi wa rabbakum. Ya qaum, sambahin ang Panginoon, Panginoon ko at Panginoon niyo. La ilaha illallah, walang dapat sambahin kung hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Yun, ilan ka dito minitaling mani. O gina ang tao dalawa, positive, negative. Umabot ng edad ni Nuh sa 950 years. Pag-abot niya, sabi niya, Allah, konti naman ay tumanggap sa aking da'wa. Anong gina? Allahumma la tatruk ala al-ardi ahadan min al-kafirin. Kag ito man ang sunok, alayhi salatu wassalam, na piyamang niniyan ko Allah, ay kad nanguna, doon na mga palambo, manan niya na, sa katawo, kaper si Saging kay Leolo pa. Diba, gitu piyamang nabila, no? Ano nangyari mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Ano ang sinabi ng Allah kay Nuh? Ya Nuh, Isna'il fulk. Hay Nuh, nakiyadan ka sa pag-asa, kadabal kameran tiya, anong marasi kumaito, kung gusto mo mamatay sila lahat, gawa ka ng bangka. Diba kinto? Kaya naman wala, tinagap ng Allah yung panalangin ni Nuh, alayhi salatu wassalam. Dahil sa mga tao, baliwala sa kanilang pamumuhay. Kaya ito sabab. Memang ni sunabula, Nuh, natiri mahu Allah, natinahin, Nuh, nakabaya ka, mapulang-pulang, sudi purat tiya, manto na buwal ka sa awang. Kami buwal suno. Nasagi mo tadi kang buwal Nuh sa emanan niya, nakapal na yung mga tao, sabi lang, ito ang lalaking matanda si Raulo niya. Bakit na gumawa dito sa bundok, hindi sa tabi ng dagat? Di ba ganito ginawa? Si Raulo ito. Hindi nila alam yung panalangin ni Nuh, tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Utos ng Allah kay Nuh, alayhi salatu wassalam. Ordiro Allah ta'ala, yung tagapangbuli sa gingot, kapal ka na ba yung mga na? Yung mga tao na negative, walang kaalaman, ang sabi nila, ano ba yan? Si Raulo itong lalaki. Yung tinita mo sa pamikiran nila. May mas oras na tunitibol, yan o. Pero Allah ta'ala si Kuno, alayhi salatu wassalam. Pagdagan sa king ka nakapal, sakay ka ng bangka at yung mga tao na sumunod sa iyo. May bidasiran. Ay laman naging kutwa, ikilang bidasutaw sa galabag na makapidasiran. Si Saging takiapag daw no alayhi salatu wassalam. Ano ang sinabi niyo? Nung nakita niyo kanina anak na si Kanaan. Natural sa magulang. Pinakamahal mo ang anak mo, di ba? Nasa puso mo yung anak mo. Sabi niya, ya bunayya irkab ma'na. O aking anak, sama ka sa amin. Sinabi ng anak, sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma. Ako naman, ito ng bundok, doon ako. Hindi na ito umabot ng tubig sa itong bundok. Anong sinabi ng Allah kay? Ya Nuh, innahu laysa min ahlik. Ya Nuh, hindi kasama sa pamilya mo. Ghayra salih. Dahil sa siya ay hindi gumagawa ng mabuti at hindi naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. So mga kapatid, ano nangyari sa kanila? Negative at positive. Yung mga tao na sumunod kay Nuh, nakaligtas, nalunod yung mga tao na hindi sumunod. Ganon din sa panahon natin. Sa mga tao, adimokit, si ikusuguan wallah, sigurado na, pakataling umarkas yung manan niya na mal binakawaya-kuya. Ugid na sa din sa tao, o kita niyan sa manan niyan, na minitaling mo wallah, ginan yung mga tao, amit tagumpay si ikawaya-kuya. Tagumpay sa mundo at tagumpay sa kabilang buhay. Kaya na sa ginan mga mo. So mga nabi, nagyuto'y sabab, akyasugo akiran. Ay akyasugo si kong mga nabi, na isumpay si ikong mga tao so tawhid kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaniminitalin mo mga nabi na mitingga po si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naginan mga ulit ng Allah na inutubilil wallah at tuma inutubilil wallah kaanbaloy apuringan na uli na tuma sirktan wa pagkuriya mga umat. Anta no makakuwasan dao si isagyan utamya nga bubulawla si ikumya nga una amya maginta. Nasukita nagina ni minitani mo man niya. Ipunundaw wag yung kutwalalan kaanta no maswa supatot at mudawlaan tano sa giyang kaya dunia na anta no kapanang gila isupatot at pananggila ang tano si sagiyang kaya dunia ang kaino to na ungulalan tano suya manan niya na patot at mudawlaan tano sa giyang kaya dunia na ayang pagkataling umarkatano ay yung biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung hindi natin ginagawa yung mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala ay darating sa ating yung mga pausan ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Kinan mo rin mo. Na ilayin yun so kaya pakatundo-tunog umasa. Sunok na minirampay sa siyaw gatos ago 50 ragon. Ayaw mula niyang kasanggi ko ragon na 50 ragon. Nasabog sa dami aratiyaw, nasulangon udah paratiya si kunok na palayad na yung mananiyan na yakin pagalad wala, nasalakong sa ging utakyatibo wala, pagdating sa kabilang buhay, sila ipagkasama sa mga talunan, mga kawawa. Yung timargan nun. Mga urip wala, kaya pinakamargan. Akaw yag-yag na may kamakatang sa luman ng mga. Yuti so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ni Prophet Muhammad, ni'matani maghubunu fihima kathirun minan nas. As-sihhat wal farag. Ito po ang dalawang pinakamalaking ng biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin, pero ang karamihan sa mga tao ay parang baliwala sa kanila. Hindi nila pinapansin itong dalawang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kathiru minan nas. Dua, alimu wallah kupisa kataw naktano. Ugay na ang karamihan sa mga tao, kada klase ko mga tao na parang baliwala. Baliwala nila, naging talimong kiran wallah. Ano itong dalawang nikma ng Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid? Ay alimu wallah miyakalala as-sihhatu wal farag. Yan ang dalawang biyaya ng Allah. Anong siha? Ikaw ay kalusugan at kaya mo ang gusto mong gawin. Ha? Ginanidua. Ay alimu wallah si irkita no imantua di mamakinag naging kaya dua. Ikaw ay malusog at ikaw ay mayroon kang bakanting oras. Kahit ano ang gusto mong gawin ay kaya mo rin ngayon. Nalimor ka na wallah. Napagkakataon, opportunity mo, kailangan yung biyaya ng Allah sa iyo ay gawain mong lahat ng kaya mong gawin sa mundo. Kailangan na nalimor ito Allah. Nagulyos to. Iba ito, nalimor wallah, akalilipatan, kada ka lang, nagyan ka ng adua, nabgadang sa naman sa iba na, tamya kaliwan-liwan. Sino ang mayaman ngayon sa atin? Antay ikaw sa saging kayo manang masa sa Pilipinas. Si Henry C. Di ba? Isang mayaman. Pangalaw si Ayala. Pero ngayon anong kalagyan ni Henry C? Naka-wheelchair. Si Ayala naka-wheelchair eh. Ano gusto mo palitan kayo? Ikaw mari ng SM. Pero ikaw wheelchair. Siya ibigay sa iyo ng kalusugan. Yung kalusugan mo, ibigay kay Hendrix pero ikaw naman ay ilagay sa wheelchair, ikaw may ari na lahat ng SM. Papayag ka? Hindi ka papayag. Di ba? Paano ka papayag? Sabi mo, malapit na ako mamamatay. Hindi mo ma-enjoy yung kayamanan mo. Dahil sa, hindi ka na malusog. Naman ito. Dito iso, Rasulullah, na ayami aluin yan, adid na lagi diyan, alimu wallah, kung manusia, naging ko to ikaw ay malusog. Kahit wala kang kayamanan, basta malusog ka. Apiyadid na perak ka, nasa ramang piya, healthy, so kang bulosan ka, na tumuon ka, di subak, ang malay, tamo ka, sakit ka. At ito na ipakita mo tamo, kaya di ka bugkusan. Tumuon naging mo tayo mananiyan na, saka na malusog ka, piyada, ay piya tuloy pangalubag ka na, kaya mo. Lagi yung titigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maduti manalimo, ay kada klase ko mga tao, nakalilipatan nila, naging ka na, Allah. Kada klase ko mga tao. Nakalilipatan nila, naging ko to, alim mo, Allah, aging ko tayo mananiyan na iman to na malusog, kahit ano mong gusto gawin, kaya mong gawin. Apya doon ipungilubog kay man to na mapungilubog ka, may darating ng panahon na may gusto kaya mo, hindi mo kaya. Sigurado na, pagkatali umar ka sumasa, aso kababaling ka Muslim na mapindigan-digan ka, sana ako ay bumalik sa dati. Laita syababu ya'udu yawman, o baguso kang uda ko na magandun busagin kaya masa. Ang kayo no to, na ukabayak apo nambiyan ka sa mga sunat si kumakagagawin na mapugulaw lang ka. Ukabaya kaya mananin na pumatya ka sa Quran si kuya mananiyan, nakambutya ka sa Quran, nakugugang ka sa giyang kutamasa. Ukabaya kaya mananiyan na susad ka nakugugang ka sa giyang kutamasa, na mapundingan-dingan ka sa giyang kutamasa mananiyan na masa, ay mananiyan na sumiyagad ka, ami pastundit ka, sagok sa giyang kutadan ka kausara, si sa giyang kutam, mas akapagsaral ka. Dengan usah. Kepada natin namin ni kasi ito manusia. Makapunambuyan ka. Ano ba na kapapunambuyan? Isusagin ka. Makapsusugat ka sa kawayagan na isusad ka. Imisugit ka. Medan ka mo tayo mananiyan na masa. Nagyuti ka pakapastit ka. Kapumagitong ka. Na di ka mamagitong. Si isagian ko tayo mananiyan na masa.
kaya daan ka sa ukod, kaya daan ka sa pakait, ada mapaglalabag ka, na sisagyang mo tuwa masaas ka na matagas ka, balakusan ka, pumakaputol ka sa lawaan, na daan niya pasad ka, amal ka, ay pagandisan ka si Allah subhanahu wa ta'ala. O kapag kataling mo mga sisaluhan ka mo rin. Ayaw man na pato terkita no, mangurip ni Allah. Dato o di na ba nasisagyan kaya masa ikaw ay malusog na kailangan na makanggalabag ka sa mga galabag, mga simbag ko Allah. Agi ito ipagandisan kasi ko Allah. Ipagandisan kasi ko Allah kung kapakatalinguman ka sa hadapan ko Allah. Na ito na ikapagalabag ka sa ito ipagandisan kasi ko Allah. Sisagyan kaya masa magagagang kaya manan niya nakapagalabag ka. Kanabaw may kasakit ka. Kami kasakit ka na daabang ka kepasan. Daabang ka kepasad si saging utama sa mananian na kapsakit ka. Nagiti sabab, ako manisan kita nung nagyan ka inuina din so lagi da iya seminar, karon tanong pagkato ko so patot apong gilabagkan tanong, naguso patot apong nang gilaan tanong. Si tanong pagkato kawin, na mangurip no Allah, ang mga mu'min ang mga marating. Giyanan, ipan amataan aso kitab amin italing umar kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging kaya Quran na ungkulalan tano sumapapadalmon o kabubaluy tano ang mga urip no Allah na kilay tano so tito yung manan yan na kategumpiya si saging kay dunia na kategorya si salungan amore. So ila Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ayu aqwa min junudillah. Inisir ko Ali ibn Abi Talib. Hay Ali bin Abi Talib, anto na ipinakamabagar si ikong mga sundaro Allah. Kung napiyakap lalawa na agyan kaiya ka adino Allah. Ra'aytu anna al-hadida huwa aqwa. Nakita ko sa niya ito ang bakal ay pinakamalakas. May ilag na tiyan ay manan yan na suputaw na din na lagi diyan. Amabagar si kulang wano ka adino Allah. Lain maka piyakap lulubay Allah gimutak ka niya. Kapag may wallah. Na, so tingin so kailayak mo sa dito na lagi diyan. Amabagar na sa mga suputaw na nilayak na tigiyan annan nara akwa minan qadim. So apoy na mas mabagar adi siya manan yan na putaw. So putaw na pagkumbala na waja'alna al-hadida manafi'a. Ibagiti kayo sa Quran. Bakit din ginawa ng Allah yung mga bakal dahil sa para sa kabutihan ng tao. Ugi na tingin na may layakan, agyan kaya putaw na miya lumao, apoy, panay mo ito ka no Allah. Ngayon ito na so apoy na pagkato nagyan so, putaw. Nalagi na ito mambo, ito na ipyakan lumao Allah si kuya manan yan apoy. At tingin na may layakan na suig na miya lumao, miya lumayan so, apoy. Kagiyagyan ko tayo manan yan apoy na di ka sa kakarabihan, na ay katawagan na bombero. Naging mo ta bombero na may dala, tubig. Para patay yung apoy. Namilag mo manatingin na so, igna, miya lumao. Gabun. Gawin na din mabu sa langit. Naswatigin so gabun na miya lumao, ndo. Diba palad nito mga kaadno Allah? So ndo na ginabi ang kataling umana, yung malakas na hangin, ganun din nangyari ng Pablo. Diba malakas na hangin, nangyari ito. Milag na tingin na sundo na miya lumao palaw. Kaso paaso ndo na di kasi ginin sa tamala palaw na pagkar na gyud mo tayo manan yan nang naswatigin so palaw na ayam ya ka lumaon na so manusia. Ano nito na? Kaso manusia na masam niya so palaw na ito ba kaya? Nato na miya ka lumasi ko manusia. Ito na kakamama miya ka lumako manusia. Ha? Anto na miya ka lumasi ko manusia. Kapatay. Ayam niya ka lumako manusia na turog. Di mo suya, pwede di ka tigas ka maka-black glitter ka kung nasa kamsing Manny Pacquiao na kung darating ang inaantok ka, wala na eh. Wala nang lakas. Di ba? Ganun. Miya lumayan. So manusia na miya lumayan. So palaw na miya lumayan. Sulo na miya lumayan. Gabo na miya lumayan. So ig na miya lumayan. So apoy na miya lumayan. So putaw, aginan idimboloyin asal diyata. Nato na miya kalumasiko, turog. Doon niya kalumasiko turog. Ayam niya kalumasiko turog na away da akal, problema. Kahit namang gusto mong magtulog ka ngayon, inaantok ka pa rin.
Kung may dumating sa cellphone mo, hello, kumusta? Bayaran mo ako bukas, ha? May utang ka sa akin. Kung wala kang pambayad, wala nang tulog. Nag-isip ka pa paano ako makabayad sa utang. Di ba ito? Andun, may katagod lagi yung tawid akal na wala na. Nawala yung tulog. Antok. Problema. Napalay nito niya luma. Huwag tigyan na. Anto na may akalumas ito problema. Nailak ni Sukawid akal na si matataw sa ginggaya. Puso. Na adid na lagi diyan mangurip ni Allah na bidikrillah tatma'innul qulub. Ginani number 1. Ago po una na namatag ko manusia na diyan ni aqwa min junudillah. Nasa din sa katatagusan na tagumpay sa mundo at tagumpay sa kabilang buhay. Andin ni katagu uma saging kaya puso kaging utakapan na rin kasi ko Allah. Nakiadaan ka din sa widakal. Wala ka ng problema. Kadamir ka kan. Kahit dumating ang malakas ng ulan, malakas ng bagyo, nasa hawa, nandun ka na sa kawang, o nasa loob ka ng barko, hindi ka naman takot. Eh, bakit ka takot? Walang mangyari sa mundo, hindi ka kapaintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dumating na malakas ng ulan, anong gagawin mo? Walillahi junudus samawati wal ard. Tanungin mo sa sarili mo, ito naman ang kawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, sundalo ng Allah, yung mga hangin, yung mga malalakas ng ulan. Sabi mo sila ay, bakit sila dumating? May dahilan. Pero ano ka? Ikaw ang tunay na alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mo, pero ka na, orit mong ka wallah ginawa ko na, sundaro ay wallah, natiyo ka ba yung wallah ta'ala sa sundaro niyan, na pag-ibumi anong suri pa niyan na, buwan bumapumulaw daw, di sa ka ba yung wallah. Nato David ka akal. Ato na anong problema mo? Kaya daan ka sa wida akal si kawiyawig sa ginggay doon. Naigirandad ni kada iyan ka natalaw ka matay, bata bulabori ramon ta mayroon kang kapangyarihan, if kalak ka ba ka matay, ay puno ba ka malaita mo, malakay ka dato, maninsan, anapuan ka sa inikalakan sa kapatay. Na di kikalakan ka sa mga kapatay na bagad na yung mananiyan na niya karani sa gingo ta kapatay. Kung takip kalakan ka, alam mo naging ta resulta. Minirviews ka. Manirviews pa na isa ka na na pera ka na bubudmada. Laman ito ang ito. Yung gusto agas sa ginutay mananiyan mo. Kadiyan, maawat kasi ko Allah. Nasukiawat kasi ko Allah ta'ala, ayapiyang unutan ka, naging kutabay aginawang ka, napalit na wida ka, abatan ka sa ginutay mananiyan na. Gupo man sumano siya, na maswat ka sa Allah, matago sa gin kaya puso ka, ten ka din ka sa ginawang ka, inadun ka wallah. Kaya misyon kasi inasimple ka sa wallah. Aya misyon kasi sa giyang kaya dunia na pumunutan ka sa kaber ka wallah. Namito ka na sa kawya-kuya. Kaya na nga sa widakan. Ang kaya naman ka din siya na. Aya sabab, akyaw na ka sa widakan, ang laman tanong putay. Lamang tanong putay. Na taman sa di mau maaging kutwa mini surat ko lawh mahfud akaputayin ka adi ka diputay tabi na ka sa ginawang ka gina ni mini surat ko lawh mahfud at taman sa di mau masuuras o iputayin ka na makapagidid ka sa 70 ragun na taman din sa di mau maaging kutwa 70 ragun ay ini surat na di ka diputay na taman na sa ginawang nga bitag na pamikiran ikadua na taman sa din kamalangan so inibigay ka wallah ariski si sa giyang kay dunia na di ka putay taman sa din ka makuwagi mo tariskit ka wallah napakata ka na nga pamikiran ka ay buwarak ka si isa giyang kay dunia nakapanaguntaman sacrifice si isa giyang ko to mga galabag mga pipi ay kiso atar ka wallah na so resulta o galabag ka na aya din na matausan na so wallah na mga urip na wallah ande din isumanusia na gyuti pluba niyan ko kawiyag-yagyan na mitter ka na so kapipya ginawa sa giyang dunia na kapipya ginawa sa isalungan amore kaya doon ka sakalak sa giyang ko to kapagkataling umarka giyang ko to kapatay sabab sa skadari para duka si sa giyang ko to mananin kapagkataling umaryan na inumas kita no na ipgalaktan o giyang ko to kapatay kagyeditan o riparado sumulod si ko mananin na surga kaupam ako, riparadutan no, sumunod si ko surga, na ba din na miya kasunod sa surga, dahil makawakit sa kapatay? Da. Kutiga kinyaman sa inyong bulaga, bayawan tanong sa lima, antarir ka no, ikabay, nasunod si ko surga. Naman, isa na pala yun baya. Ako po, gusto ko na pumasok na paraiso.
Pangalawang tanong, sabi niya, sino pong gusto niyo mamatay ngayon? Wala na. Sabi niya, pwede ka makapasok sa paraiso na hindi ka na duman sa kamatayan? Pag-asul ka sa surga, di ka makukit sa kapatay. Ay, kapag ukit ka sa surga, kapag sulod ka sa surga, napalay, pag-ukit ka sa kapatay. Tama sa, di ka makukit sa kapatay, di ka kisambay sa ginutan mo na niya. Lagi iti para duwan tanong, ang mga inaaka, naguskan o mga bubeka, naguskan o ang mga pagariko. Pamakutan suamal kapalapang ka, marina. Ba may kasilaga na rumbaladan ka. Kailangan mo tumatagutan. Kailangan ako man isa, nakariparaduan yan, aging kanan ang importante, akadungkuan tanong. Tagupoon matagukumano si aging ko to at titwa para tesi ko Allah na ay resulta o kawyag-yagyan na mitagumpiya si saging kaya dunia. Ilayin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilayin sa mga sahaba. Kainubito sa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu ay number 1 century na utama sa nabi kagiging ko to at kiyalong bukiran magintaw si saging ko tayo mananian na tarutok para tesi ko Allah. Na apias kita no mangurip no Allah na langun tanong din tumatarima si saging kaya kadibinas saging kaya betat tanong na ayabu solusyon na reform tanong. Diba? Nagyan ko ta ka reform tanong na magandang tanong si ukabaya Allah. Na andad ni kandang tanong si ukabaya Allah na mitagumpia so kawyabit tanong saging kaya dunia. Na taman sa ditanusan di na ning gulaw lang tanong na masusurang bangking sulitan kapag tao. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mata na su Allah na di niya pagaling ng sukta. Kenapa dikagawa Allah? Taman sa diskitan wi sa limbutan. Na ino tanong pag idukit tidak ginawa tanong kasabutan tanong sunduan wagama Islam ka antano maswa. Antano mi kulalan. Kaso Imam Mahdi apakataling uma apa din kung buwata anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tinaugo ada na kiuman yan na bago agama. Kaayad na kiuman yan na diyang kaya agamatan o agama Islam na isugo yan si ikong mga tao aking gulalan nila noon kaaniran may layso tito katigumpiya sa saging ka dunia nalagi na mga uripwang diyang kaya masatano na tama sa ditano mandod si iko'y kaswatartan o Allah ada ba tanong pag-asa sa buwan panayamanan niya katigumpiya tanong saging ka dunia ugaid na kung mandod tanong si ukabay o Allah ingulalan tanong sa mga suguan o Allah na giyutoy kakusak si sa tanong si kumapya kapagintaw si isa giyang kay dunia na ayaw mala na mapya kapagintaw si isa alungan na mahuri naman doon tanong fan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakul man ahabba dunia adarra bi akhirati sa tao ayaw katidaan niya na giyang kay dunia na ayaw niya binasangka na sudar pakasalungan amore gupon mitalo kagiyang kaya din ka katidaan si isa giyang kay dunia na ayam ya binasangan na sukadar pan kasalungan amore maman ahabba akhirata nasab man ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao akabubayaan niyan sualungan niyan amore ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na atarra dunia ayam ya para kumpatakaan na sububay ka sa gingga dunia fa'athiru ma yabqa ala ma yufna na ayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakataran biyan niyo nasok tatap adi sumatag baden sakit. Mana niyan apakataran biya niyo nagyan ko to anuman ka amawri adi su dunia ka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Ito kang gilabog. Mana niyan na fokus ka ikaw ay naka-determination patungo sa paraiso. Fokus kasi kuya mananiyan na surga. Ugaid na wala tan sa nasiba kami na dunia. Kanabar kay nisa para gintakap mo bali nga sa mga palasyo. Kanabar kay nisa para gintakap mo sa mga magagandang sasakyan. Kanabar kay nisa para Islam. Ha? Ni malmal. Yakap-yapya sultamo kaya makatitandingan nun na suya mananiyan na rajulun salih. Ashab an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahla ad-duthur bil ujur. Ya Rasulullah, miyak wadeno mga laitamok suya mananiyan na mali-balas. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ino diapterwa. Sige na ya Rasulullah yatasaddaquna bi fuduli amwalihim di siran makasusad kasi sa ginguta mga tamukiran, ginguta mga walairan ang mga pipya na mapumakataro siran sa mga pagaliran ng mga muslima, di niya sila mapakasisiminar sa ginguta dar pananto ni karataw tubo to di mapia.
Miya ko markaging mo tayo manan niyan, naginawain ka, tuwan, uli na nga ning san bulayo kakaluluto ka, na miya pakakan ka piyo-piya, mapakakan ka piyo-piya, kandiyan ka piyo-piya, wad na pira kayo manan niyan, ipakanda ka, nabuto. Ato na ikarataw to. Miya kabalin sa pamilya, nga ginawa ka na mapipiya-piya ginawa niya, nagigan niya mabubantu-bantu, gatingin na, o sila niyo pa si Mwana, kano din na siya kiyo, tuwa. Kaya manan niyan, na sobra sa silun sa biyo, saging mo tayo manan, na di niya nakang kasilasla. Kinabul kayo isa pa. Nag-yuti miyan, dingan-dingan ng mga sahaba. Ya Rasulullah, miya po adeno mga laita mo sa manan niya na miya kalalabalas. Tingo Rasulullah ino to, natingin niya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, di isiran makasadaka si ko manan niyan na mga tamukiran. Nanto na tingo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha." Diyan kana na manan niyan na tamo kayamanan na kalbihan nan wallah. Ay mo kay niya si ko manan niyan na orep niyan akabi. Kanabi ni sapa. Kanabi ni sapa lagi mo tayo manan niyan nakapuna mo kasi sa ging kay dunia. Nagyatiga po ko sa kung saan nga na mauri, lang wala tamo ka kanar, kayo kaputi ako bug. Napagkitiwa naging mo tayo manan yan. Panggalabag ka nagkaaging ko to, adar pa kasi ko surga, nasisaging mo talaga kapatay, napagaw talaga surga sisaging ka. Ubi na uba ka matumbang sisaging kaya dunia. Pala taguran na kumulhayat. Uba ka no matumbang si ikubuya ko dunia, ayaw mabinasa niyo na sudar pa iyo si isa, alungan amore. Ay mabinasan niyo na, so yaman niyo na, dar pa yung si ko yaman niyan na, kasurgaan. Pan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, mali walid dunya, ma ana fid dunya illa karakibin istadalla tahta sajaratin, thumma raha wa tarakaha. Ilaman ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay nibaratan niya si saging kay dunia, sa kanatigo na biya gusto dunia. Na ayak kasasay baratan akan ko kawiyawi ka si saging kay dunia, karakibin. Parang ay siya sumakay sa kabayo. Nakita niya itong puno, yung kahoy, ay suminirong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, oriyan yan na, iniwanan niya ng pan. Kahoy, yan ang mundo. Ginati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia. Nalagim tumon, o bakat matumbang si iku dunia, ayang kabudi pelubaan, naging mo tayong pagkapya ginawa sa nga dunia, nakalilipatan ka so parang kasi ko yung manan yan na, aluman amor. Al-kay sumandana nafsahu, wa amila lima ba'da al-maut, wal-ajizu, ayat ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalan tasi geda-geda, matino, natusa ni pamikiran, naging puto ataw, adiing kelebak, adiing mariparado, lima ba'da al-maut, para sa ikwaluman yan amore. Bakit ka naghanda sa mundo para sa baon mo sa kabilang buhay? Yan ang kailangan. Ayak man na ito tigtan o, daw ko diyan, naging puto ataw, manista ba, nafsahu. Giyang ko tayo, di niyang pelubaan, naging takap-pinjo iniyan. Giyang ko takap-pugunutin niyan si sagiyang ko baya ginawa niyan. Nagyuti mga tayo manan niyan na logi, mga tayo niya lapis, yuti mga tayo duwan-duwan niyan. Kagi ay di niyang pelubaan, nagiyang ko tayo manan niyan, nakapsimbo niyan sa giyang ko baya ginawa niyan. Na ayat titwa malantas si geda-geda, malantas si pamikiran, nagiyang ko tayo, diing galabag, para si ikwalungan niyan amore. Para si ikwalungan niyan amore, wama tadri nafsu mada taksibu, gada. Di katawan o ginawa, ano ang nangyayari sa ating bukas? Ibig sabihin yung mga kapatid natin na sa Mindanao ay yung typo na hindi nila alam. Kasi kung alam nila may darating ng Pablo, alis sila sa kanilang mga lugar, di ba? Pero hindi nila. Wa matadir na sumada taksibu kada. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi nila alam ano nangyayari sa inyong bukas. Wa matadri bi ay ardi tamut, hindi natin alam saan tayo lilibing sa mundo ito. Ginanibu, piyagma, si kumanusya na ayaw patot, na pagarikwa Muslim, bubayakan, na di katanto kibulog si iku bubaya si iku dunia. Panamarkan, ato na ipunamarantano mga pagarikwa gusto naman. Pagam pagaderon ang punamarantano, na makalaso simbatan si iku Allah. Yung dasal sa 5 times a day, huwag natin pabayan itong mga sarili natin. Kasi utos ng Allah, sa din sa kala asing ba amang gulaw lang ka, yung dasal sa 5 times a day, yung mga sunda, lalo sa gabi. Hindi na ni mga alam. Hindi naman. Ang karamihan natin, negosyante. Pero madaling araw, gigising siya eh. Ligo pa rin. Bakit? Sabi niya, after dasal, pupunta na ako sa Baklaran o Divisoria. Bakit? Bibili ng mga paninda. Kasi, lalo sa December. Daturo! Nagyuto na. Kanabo ito inisa pa. Kasuko ano to? Tayo kayo nimimbuot ka madaling araw, alas 4, gising ka na, wala stress. Bago ka maghanda, kailangan magdasal ka muna.
Dalawang rakaat. Pagkatapos pa, o aking Panginoon, bigyan mo ako na limpak-limpak na salapit. Niyamang ni kakwalla, baraka yung ano mo, ginawa mo. Bigyan mo tamiyan, mo ka na, peso kaya simbihin ka sa sabuna, tumilip ka sa manan yan na, baklaran na, kaya lipatan ka, sutuan ka. Mali yun. Lang mo nagalubok na, ibda bi bismillah. Panagipong ka si ikuya manan yung ngaran wallah. Si sagihan ko to agalubok, na pangalubok ka, prumasay ka, kasi ka pokus ko Allah. Negosyante ka. Na ayawaraan ang negosyante, sabi ni Manny Villar, kung gusto mo yumaman, kailangan itong tatlo. Ikaw masipag, matyaga, dadaan sa tamang sistema. Yayaman ka. Maraming masipag, maraming matyaga, ba't hindi yumaman? Dahil sa wala sa tamang sistema. Katulad yung mga vendors, nagbibinta ng sigarilyo, masipag matyaga, ba't hindi yumaman? Wala sa tamang sistema. Pero kung ikaw ay sa tamang sistema, ay yayaman ka rin. Masipag ka, matyaga ka, dadaan sa tamang sistema, yayaman. Dito tingin Manny Villar. Tayo mga Muslim, anong tamang sistema sa atin? Ang tamang sistema, faida qudiyatis salat fantashiru fil ard. Una, magdasal ka muna bago hanap buhay. Lagi nito tumambog, yagnaw ka, paligan ka, naesuan ka, nasaging utang kaya pakanaw ka, pipikan at kalas doon sa pagnawa ko. Ngayon ito, nakagipanimbal ka. Napagubdas ka, makapagubdas ka, sumbayan ka sa sunat, makasumbayan ka sa sunat, saging utang pamangni ka kuwala. Makapamangni ka kuwala, nanggalubog ka din sugalubog ka. Namiyaw masuwag to subo, sumbayan ka. Naman, di nga po ka, sunduda si saging buta di nga kapag hanap po, aging ta mga simbol nga kuwala. Kagyuti una yan, nakanabar kayo ni sa parwala, aging utay ko ay naghanap sa limpak-limpak na salat. Kanabar ko kayo ni sa parwala. Miyaw masuwag to aluhor. Kuminto ka sa iyong negosyo mo. Magdasal ka muna. Kailangan. Pagkatapos, balik ka ulit sa negosyo. Kailangan naman na nasuuntan. Nasa din sa kala, manggalabag ka sa nagiyanan, igalabag ka, ikaw ay nagpapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lalo sa iyong Jum'ah. Ya ayyuhalladhina amanu, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Kahit anong trabaho mo, ikaw ang empleyado, ikaw ang negosyante, pagdating ng oras ng Jum'ah, huminto ka sa lahat ng trabaho mo. Bilang respeto mo sa Allah subhanahu wa ta'ala, utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Basta, hindi ko mo alam na Jumaat, na piyat tunad ni bubaya ka sa saging kutay manan yan na, galabag ka, di kang giraw nakikamaan pa na pagkataling mga Jumaat. Andun ni kau maging kuta oras na, puminto ka sa manan yan na galabag. Ngayon ito, na andun ni din ka kaganag saging tagalabag, na pekal, amya kuwang ka, na walang baraka. Kaya dahil sa baraka, taging kuta sukatan ka, kagim, yatumo ka di sa manan yan na, Tuhan ka. Mantara ka siya alillahi awadahullah. Diyan ko tabubaya ka sa gim tani ka dagangan ka na ubaga ka na ka para si Allah naging ko to kedar ka si sagin ko ta matatagur kay manan niya napipikir na ka akilabaan ka na ayakin ibugakan ka na para sa gim ko ta simbang si Allah na simbian ka wala sa manan niya na tumo adigin ko ta manan niya na piutul kon subuga ugain na umatumo ka gim ko tabubaya ka adisubaya ka disukabe Allah na pipikiran ka na pikal masukat karo na kiadaan sa baraka. Na hindi kada isa baraka si kay manan yan na sukatan ka na gusto ginawang ka na kaya doon sa kipantat so kawyag-yag ko manusia. Nagito mo ripnol. Ay man na sekreto sa gingga kawyag-yag sa ngayon dunia na ando mo na kabaloy o kawyag-yag tanwa bil baraka. Ando mo na kabaloy o kawyag-yag ka pakampu barakat mo wallah na ayak ka kabaloy o kawyag-yag ka bil baraka naging kuto ang mga galubog ka na palay ka din kanini at ang piya-piya. Na aya ka pa kanini at kapiya-piya na fafirru ilallah. Sa ika di pagapas si Allah. Lahat mo na panggalubukan na ka, na sa ika di pagapas si Allah. Ka anda din ni kabaliyo manusia, alang mo na panggalubukan niya na ipagapas niya si Allah, na kiyataguan sa kabarakat sa kawyag-wigyan si Sagyan kay mananiyan na. Leo lupa na ayamala na makomasalungan amore, na lagi dito mambuo kekuwang kaso, piktumanan, adib na lagi diyan abalas, imbalas wallah si kumangurip niya. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Pagura-dura dinius surila wallah nagusto surga aso surga na ayakab lang yan na pagiltano lang itagusto lupa nasukalan duniyan na daabasan mata warumwarsi wallah na ginali subuan wallah apagura-dura dan tanong mga orip na wallah kana bagian po to akapungunot itano si saging kaya baya ginawa tano. Law kana ibnu Adam wadiyan wa tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umakakuha sumbutan wa Adam sa duwa ka alug abulawan lataman na faris na mapudingan-dingan ka na ubabu ka talo ka bulawan
la yamla ibnu Adam illa turab. Ayat ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah penuh sing kayamanan niyan na nga ang buwatan wadam na may kami kayo kutsi sa gibot ang mga niyan na lupa. Ginan mo rin nun. Sabab bro, kung lingkod ko Allah, ay kalimutan nun sa gil kay dunia, nasa usaging oras na nun na hindi ba nakuha, mapunto kami oras na nun, na magaan naging kanyang oras na nun. Mani 3:30 Jesus na. Nana, dito ang takabasakurkan, was ka ng mga pagariko, was ka naman niyan ng mga bubayagan, na gin kaya kawiyag-yag sa nga dunia, na kailangan din naman isa na makaiktiyan. Kaya nito, kailan yung kaya masa, nagiging sumasa, haina ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andun ni kapakataling naman niyan, na magaan din sa kapakataling mo bangkit. Na so, tusi ko bangkit, na palid niya managit, sumait ka tusi ko yung mananiya na bangkit. Ayaw busa man niya ada hamba, ayaw busa man niya ada sagad na Sa'atul Kubra, alamat Sa'atul Kubra. So, niya makalaan mananiyan na tusi ko yung mananiya na bangkit. Ito na ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niya kadagdagan sinaliw nabi. Palid niya managit. Pag ganito, so kabubuloy niya na nabi, at ginasak nito sa mananiyan na ano bangkit kada nabi ay puri-puri ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaduna so kiyaw patu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapos dito sa to sa ano bangkit, pada pun naging kiyata nila ng mga alaula magitire mo tamulo sa dunia sangat ikatitidawa. Na pada saya mananian nakagaan din nakapakataling ng mananian na bangkit. Ilan naman sa gingay masa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nami aloy niyan na andun ni kasagad naging mga to sa bangkit, naging ka na nahar furat, na anda matatagos na ginto. Yung ginto, yung sa yung sa puragi, yung nahar furat, naging na naman na niyan na Iraq, taman sa kanapakat na Syria, Turkey, na anda tibo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matatagos na ulawan. Mapalaw may ito. Na yung utamasa, na so mga tao na naman niyan na ketuniran na pulangan niran. Dahil tibo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyagun na sa tao di sandi. Na ilan naman saging kay mas na parate sa bagi natin na. Kaya pakaya si saging kay mas nga kay Haiti kaging kay dunia, na mga Amerikano, na iniran na suging kay mga Arab, nagigilaw nila sa kaya pakaya niya. Miya ilairan na siya naging ganda naman na niyan na. Na fitna na naman na niya na sigud si kuya man niyan na mga na sumukmin at ito mo para tayo si Allah na ayaw waraan yan na rumiri parado sa simba. Rumiri parado niya na yung utamang amal ay ikaswatu no Allah. Rumiri parado ka sa mga simbol ka adi ka tanto matatumbang si saging kaya manananali. Pwede paninalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na laman dati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang dati na sayati akhiruz zaman pagkataling umas ikumuriya masa asumang ataw na ikakugda may rasi ko sa ragul na sa ulan. Nasusaulan na kakagda may ranon na, pito gawin na. So pito gawin na kakagda may ranon na. Salungan na, so salungan na kakagda may ranon na. Sa kauras na kakagda mo na. Sa kamilo to, sa ilan naman mga ulit mo lang yung masaktan. Kaging kaya masana, palad ka pagkatungo na, niyag-gaang na kapting riyan. Na pumagitong ka, na yakatong ko, nakangudaan ka. Na ayak, kaya kadaman ka sa ginawang kasamatan, amin itulod suidod, na ilang nga masubugo mama. Kaya kataon ko na yung manto na ginswidod ka na bugo mama natangin na magapya magapuan. So eman na niyan na minitulod ng swidod. Na ayaw pikiran nga na, kiraw tayo dito ka sapat puluragon. Na, ganun dugay ka na. Buta mo na mo rin sa gingay amasa. Ako man isa na may circuit sa gingay amasa na mangurip no Allah. O kabayatan no, sumapi ang kapagintaw, naging kaiyak. Oras tano yung manto, gingay kaya mga umor tano, na kailangan din na makapokus tayo sa simbasiko. Makapokus tayo sa amal. Mabuna yung tanong, so kawiyag-yag tanong siya, kumagal na po kay kaswatar tanong Allah. Namiya do'y tanong kagiya, kagimuta sambayang na ubutong dere nung manusia. Lagi do'y tumambu, uban dere nung manusia, nagimuta tingin na, yamhakullahu riba wa yurbis sadaqah. So Allah na pagantiyor niya, so kapriba, na ayat tigo ni Allah sa kabarakatan, so kasi sadaqah.
Nagimot ka kasasan ka na, kapakadagla so kawiyag-uyag ka. Gimot ka priba na panangilaigan. Kag iswalaw tala, nabiloy niyan no tayo manan niyan na promise. Ini promise wallah. Asalin sa mga tao, di mariba na pagantir no wallah. At mga kabaya maantir so kawiyag-uyag ka. Mga kabaya maantir so tamok ka. Doon na manusia. Pag isigay, banyan kabaya maantir so tamok yan. Ba maantir so kawiyag-uyag yan. Napanangila kasi papariba. Kasulaw tala, nangyay na promise apa? Pagantir no Allah tala suriba na ayat tigunin sa kabarakat na suya manan yan nakasisad ka. Napakandak lang ka so di ka kasisad kasi ko mga tao. Pag iso kasid ka na ikalandu mo. So kasid ka na pikilinding si iko tiyo ba o Allah. So kasid ka na pikikawit si iko manan yan na limo o Allah. Nagina ni pakandak lang tanong si iko kawiyag-uyag tanong. Tasbih. Kapanasbih. Pan Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'a rajulun. Ya Rasulullah, akhbirni anil amal. Ya Rasulullah, sabihin mo sa akin ano ang magandang kong gawin. Kung gagawin ko ay pagpapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, mazala lisanaka ratban li dhikrillahi azza wa jalla. Huwag mong pigilan ang dila mo paggunita sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay manan yan na, yun kaya maginawa. Nasad na kisailayam ka sa ngay ginawa ka. Nagutik terima niya. Gina ni sikreto sa ngay kawaya ko yan. Ilan ni mansan sa ilayam ka sa ginawang ka nagyuti terima niya na kawayag-uyag. O ilayam ka sa ginawang ka agiyan ko tayo manan yan natungon ka baka nagaganag nagyutip ko ben kagalabog ka. Ilan ni masik tanong mga marana na ayak kalilid na so pagtaw tanong na malagi-lagi na o man ang 100% na kita ka taon na mayroong pa sa 90%, 95% na ay nakalilid na utatigtanwa pupasada no watano sa tigtanwa ketimutano ko oras alaw na. Na akan hindi nga po kung matanong alas 4, alas 3. Na lagi-lagi tino sa. Kag isang tanong niya lang adat. Di ba dito may adat sa adat? Pipigan ka na kaya kung nakurubod na ipiliw ko sa giyan ko tuwa. Nasabab sa miyayam tanong apaparangayan na imo mo kaswa na katatel sa oras. Na ilan mo nang mga Japanese sa mga Amerikano. So Amerikano na elemen nila sa ginawairan na basta oras na oras. O ya pasadiran na alaw na kailangan na pagkataling mo ba? Na di pa naman maso alaw na pala siya makautod sa ginkutuwa. Darpa. Ano na sabab? Nakagiro na niliyayang aginawa yan. Niyalayang sira nun, ay matatang sa ginkuta, pamikiran nila na ginkuta, oras sa kapakipupa sa danawa, nasusira nun. Dahil niyo mo sunabita, innamal a'malu binniyat. Sige magpusang yan. Sabi ng mayayaman, ang pagyaman ng tao ay nagsimula sa kanya isip. Langwa na tao, lulubanin ng takamilyonaryo niyan, nasipag po, maniniat sa iyong tagalbog. Dahil niyo mo naging uta negatibong tao ka, o ito na kung naging uta kilabag, hindi na alam. Lagi din ay makatago sa ni at yan naging kutuwa. Lagi yan kaya ni at, na surasurla sa nasalam, nagiti kaya alo yan yan. Nalagi na na, ulayaman ka sa ginawang ka, tagun ka sa gin kaya pamikiran ka, aando din ikaw mawakto. Na di kan patutan sa ginawa ko di gumawa na sa masjid. Na andun ni kalim ko, nagutod ni wara na kubaloy ka. Lagi nito mamu. At isli nga man napakaturo ka. Na di kan pipikir ni kapugnaw ka, na makanaw ka, na tama sa di ko na miluhor. Kali dia napikiran ka tika andid ni kau mo alas 4 na pugnawa ko. Andid ni kau mo alas 4 na miya kanaw ka. Kagiguti matatago sa giyan ko tayo manan niya. Pipikir na ka sa giyan ko tayo manan niya na. Lagi dito. Kailangan nas kita no na si itano masanay aginawa tano si kumanga pipiya. Na dito na lagi din amapya na sopya ka piya wag matano gamis na. Ibarat yan. Ibarat yan naging kapanasbe. Giyan kapanasbe. Na ulay man kau na ginawang ka, adigad mapaparo di ka pagkatasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Na apian di ka din matatago na sabab sa dem ko na ginawa na makatatasbih ka. Munto di ka gusto maginawain ka na makakubit ka na gingo tapasbing ka. Magda na sa trad na lagi dito mambu ang makakubit ka na gingo tapasbing ka. Magiga ka na sisagin ko tadar kakaturugan na kagileyam kau na ginawang ka na di ka mapaparo o di ka makapanasper. Sisagin ko tayo manan yan. Na usan ka malaya, maginawang ka, na sigurado na miya bunto ka, kaya kaileman ka na mapia. Ay kaileman ka sa ginawang ka, nagyan ko tuwa, mapia agalabag. Mapia sa dunia, na mapia sa lungan amawin. Na using ka, laya, maginawang ka sa gimuta, sinasayang mong oras, nagkukwento walang kwenta, na lagi nito mambuhay man niya, nagyan di kaileman siya kawayag ka na. Taka ba sa korkano, agyan kaya dunia na weder. Panahon.
Nandun ni ka pa sa daging utarat ka na dang kalayama. Aginaw nga sa daging utamapya na miya pasad. Nakita na panimbulasan ka da. Ada ka sa nga dunia na siyang takaputingan na innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Sabi yung takaputin ka, napakataling umarkaso, malaikat. Malagi do kafir anta ka muslim. Gid na anto na ikapakataling umanian ka. Umapya kay yaman, paparatian ka sa Allah. Na ipakataling umar ka, naging uta malaikata, mataan aso sirano to, aliran pero una ekad na namin su Allah, peratiya mi su Allah, thumasta kamo, oriyan yan ay nigulan namin sa mga sugon wallah, tatanazzalu alaihimul malaika, napakataling umakiran sa mga malaikat to Allah. Ando na pero, alla takhaf, wala tahzano, huwag kang matakot at huwag kang malungkot, dahil sa, ang dumating sa iyo yung mga anghel na, anghelo rahmah, sa mga malaikata, kung gusurga. Sabab sa emiya, inilayam ka sa ginawa nga, naging mo to ikis o tuwag. Ugay, nang takabasa ko ka no, amuleman ka sa ginawa nga, naging mo ta di mapiya. Ay lani mo so. Fir'aun. Idhab ila Fir'auna innahu taqa. Sinabi ng Allah kay Moses, inutusan ng Allah si Moses, O Moses, punta ka kay Fir'aun. Sungka ko Fir'aun, kagiso Fir'aun na, miyang alandeda. Na. Sumiyungon si Musa alayhi salatu wassalam. Tapos naging takya pa ka sumunong Musa, ya Fir'aun, abudullah rabbi wa rabbakum. Kay Fir'aun na simple nga sa Allah, tuhan na ka, tuhan na ka. Inisampay niya nun, sugo na po ko Allah, na isa ko na kaya diligo Fir'aun, na saging ko taura, sa kaya na ganyan si Musa, na miyata rin maiyan katir Musa alayhi salatu wassalam. Okay, na si saging ko taura, sa diligilan niya Haman, tingin na, ang tunay dapat ka sa gingin katiro ng Musa, ama piya katiro ito tadi perhatiannya. Dahil mo pitero no haman, natitinis kay Tuhan namin, na perhatian, kaging kaya ampun ako na, may ampun na ka. Para so kaya na ganyan, natigip sa gingin awatan, ampun na ka na bamarin na kami ang na. Ay niya may perhatian na so, haman na, tumin din na tinaan na rabbukumul a'la. Sa akin ni Tuhan niyo, mala. Alam mo to, kaya din, may didit so, pero awsam sa gingin mo takya mo din sa akin ni Tuhan. Uga naging utakya pangalan din nilam takya riyan nung urip no Allah. Saging utama sa ay manan niyan na kaya pangarasin niya si Musa alayhi salatu wasalam. Napaagrak na humpiaki pagaldan niya tigwala si ko. Kanudan na si saging utama sa akyat kan biro naging utwa igna niya para tenya so. Aman to annahu amana bihi banu Israil. Iman to na pera tiya ko no tuhod na so. Puno ba Israel? Natigo Jibril ino ay mantuwi ka parat yang ka. Laman ito mga urip no. Kasindi. Mga urip no Allah, direkta na pan makataling mo sa kasindit, na iktiaran tano din naging utama sa pagkataling martano. Kamata-mataan na pagkataling martano sa kapatay na bagta, na di tanong katawan, ni kapataling martano, yung takapatay, na ay importante si kupi sa katawan martano. Naging kutay mo na niya, na umani isa na makarili para doon sa giyong kutasimbo niya si Allah. Aku lukuli hada wa astagfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.